Hi guys! Welcome to my channel. So guys, mag-unboxing po tayo ngayon and i-share ko po sa inyo itong Romus na power bank po. Na-order ko lang po siya guys sa isang online shop and sa Lazada po. Murang-mura po to guys. Magagamit nyo po to guys sa sa pagbabiyahe or kung saan man po kayo pupunta pag malapit na po, pag halimbawa po in case na malowat po yung inyong mga gadgets, magagamit nyo po siya guys. And na-order ko po to sa Lazada. Nasa mura lang po, nasa 100 plus lang. And sulit na sulit siya guys kasi nagamit ko na rin po siya. And yun po, matagal po siya bago ma-full. And pag na gamit nyo na po sa cellphone nyo, ang bilis niya po fast charger po siya guys. And unboxing na po natin siya. Saglitang unboxing lang po to. I-share ko lang po sa inyo para order na rin po kayo sa Lazada. Ito guys. Ayan guys ang sa loob niya. Ito po yung niya, yung connector. Ito po yung connector niya dito sa power bank. And ito po guys yung power bank. Yan guys, kulay black siya. Napili ko na in-order ko kulay black. Ayan po, Romus. Ayan po guys. Ganda po niya. Wala po siyang mga scratch. Ito guys yung ito yung may ilaw siya, lid. Ito po, lid. Tapos ito po yung dito nyo po isasaksak itong connector pag lowbat na po siya, i-charge nyo. And ito po guys yung ito po yung pindutan. Pag gusto nyo po ng flashlight, pipindutin nyo lang po ito ng matagal. Parang ganito po. Yan, meron na siya guys. Okay na rin siya guys. Maano na rin. Pwede na rin talaga na pwedeng flashlight. Pipindutin nyo po ulit para mag-off. Yan. Yan na siya guys. And ito na po guys yung yan. Nasa 75% to 25% po siya guys. So, sulit na sulit po talaga to guys sa pag-order ko sa Lazada. And thank you po sa reseller kung sino man po yung reseller nito. And magagamit ko po talaga to sa pagbiyahe-biyahe. So guys, yun lang po. And yun lang po guys. Thank you po sa panonood. And mag-subscribe na po kayo guys sa channel ko. And click the notification bell. Thank you po.